Hello and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng marble ube and cheese puto. And here are the following ingredients. Ang ating first step dito sa ating bowl, isi-sift muna natin yung all-purpose flour or plain flour para walang lumps yung ating flour. Then, isasama na rin natin yung baking powder. Durugin lang natin yung buo. Yung salt at yung sugar. Then, hahaluin lang natin to. After natin mahalo, maglagay lang tayo ng well sa gitna. Then, ilalagay na natin yung evaporated milk. Simutin lang natin. Yung ating 2 eggs. Yung ating melted butter. At yung ating water. And then, using a hand mixer or whisk, imimix natin to hanggang maging smooth and lump-free. Kung wala kayong hand mixer, pwede naman yung wire whisk. Ayan, smooth and lump-free na yung ating butter. Kuha lang tayo ng spatula. Scrape natin yung ilalim at saka yung gilid. Para kung meron mga dumikit na dry ingredients na hindi natin nakuha kanina. And this one is ready. Kuha lang tayo ng isa pang bowl at hahatiin natin yung mixture. Dito sa isang portion, ilalagay natin yung grated cheese or cream cheese. And haluin lang natin to. After nating mahalo, we'll set this aside. Dito naman sa ating second portion, i-add natin yung 1 tablespoon ng ube flavoring or ube extract or pwede din kayong maglagay ng ube halaya kung meron kayong stock. And hahaluin lang din natin ito. Once well mixed, we will set this aside. Ang ating next step dito naman sa ating mold, magbabrush lang tayo ng butter para hindi didikit yung ating puto. At the same time, nagpapainit na ako ng tubig dun sa ating steamer pot. Sa recipe ito, gamit itong mold na ito, nakagawa ako ng 30 pieces. Ang ating next step dito sa ating mold, kuha lang tayo ng mga about 2 tablespoon ng ating ube flavored puto and 2 tablespoon ng ating cheese puto. Huwag niyo masyadong punuin yung hulmahan para hindi aapaw. And then using a stick, ikutan niyo lang yung dalawang mixture para magkaroon ng marble effect. Pwede na natin to ilagay dun sa steamer pan. At kukontinue lang natin hanggang matapos natin lahat ng ating puto mixture.
Ito namang next na gagawin ko, unahin ko naman yung white sa ilalim at yung ating ube sa ibabaw. Again, using a stick, magsiswirl lang tayo para sa ating marble effect. Ayan, nakatapos na ako ng isang tray. Yung ating steamer pot na takip, lalagyan ko lang ng tea towel para hindi magdi-drip yung steam doon sa ating puto, para hindi siya mababasa. Steam natin to for 15 to 18 minutes. Ayan, after 18 minutes, tusukin lang natin sa gitna. Pagka yung stick natin comes out clean, pwede na ito. Then, lagay natin sa ibabaw yung cheese slices habang mainit pa para matutunaw yung ating cheese. And there you have it, our marble ube and cheese puto. Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.